lapis, lumang paraan. Ngayon may bagong mundo, hawak mong smartphone na laman. Mula bundok hanggang tabing dagat, lahat kasama lang, kahit sino ka man. Basta't Pilipino, laban lang, walang iwanan. Tara na't sumabay sa digital na agos, sabay-sabay, lahat magkaisa, walang maiiwan. Isang bayan naghahangad ng makulay na daan. Simpleng magsasaka, may QR code na hawak. Ako po si Danilo N. Galoso, isang membro ng Irrigators Farmers Association ng Buena Vista Erosin, Sorsogon. Napakarami ang natutunan ko doon sa lalong-lalo na sa paggamit ng gadgets. So sa gadget, malalaman mo kung anong klaseng piste, abono sa lupa, na malalaman mo doon sa gadget na hindi ka na maghahanap pa ng tao para magrekomendar para sa isang farmers. Hindi po ako gumagamit ng digital cellphone na smartphone. So ngayon, magpapabili ako sa aking anak na babae para magamit ko sa aking pagpapalayan. Ay, ako nga po papala si John Michael, isa pong anak ng farmer. Nagpapasalamat po ako sa opportunity na ma-invite po dito sa Digital Farmers Program. Malaki pong tulong sa mga farmer tulad ng idamuhan ta rice doctor, kasi mas napapabilis po ang pag-identify ng mga insects gamit lang ang cellphone. I-share ko po kung ano po yung mga benefits na natutunan ko po dito. Silid-aralan online. Ako po si Angeles Bartolata, isang local farmer technician ng Erosin, Sorsogon. Andyan din po ang drone technology, kung saan maiiwasan na po ng ating mga farmer ang exposure nila sa iba't ibang uri ng pestisidyo na makaka-apekto sa kanilang kalusugan. Ito naman na paggamit ng drone, nakatipid ng labor. Madali mag-apply ng abono, madali mag-apply ng kung ano-ano. Bilang isang LFT, nais kong may turo ito sa mga kapwa ko rice farmer. Mahalaga pala ang ganitong teknolohiya para maiwasan natin ang pagbaba ng ating mga ani. Signal na ngayon'y abot, Pinoy Glamorosa, tech-savvy sa bawat sulok, walang iwanan. Tara na't sumabay sa digital na agos, sabay-sabay, lahat magkaisa, walang maiiwan. Isang bayan naghahangad ng makulay na daan. Kwento ng Pinoy pati sa digital buhay. Ako si Danny. Ako si John Michael, Ako si Angeles, isa pong anak ng farmer. isang smart farmer. Isang smart farmer. Walang maiiwan sa tagumpay.